Kamusta mga kabisakol? Ayan. Gagawa na naman ulit tayo ng content ngayon. Medyo matagal-tagal din akong hindi nakapag gawa ng content. Ayan, kamusta po kayo lahat? Sana okay lang kayo dyan. Ayan, re-rebox tayo ngayon ng aking bagong sapatos. Bagong bili. Ayan. Nakabili din ng sapatos sa wakas. So, bagong lahat, mga kabisakol. Ayan. Kaya po Bisakol, baka magtaka kayo. Kaya Bisayang Bicolano TV kasi yung mama ko Bisaya, tsaka yung papa ko Bicolano. Kaya yun, Bisayang Bicolano TV. In short, Bisakol. O alam niyo na. At saka pala, andito naman lang tayo. Ayan, i-congratulate ko na si Boy Tapang, ayan, sa pagkapanalo niya. Congrats Boy Tapang, grabe. Proud na proud sa iyo yung mga kabisayaan. Siyempre ako, Bisaya rin ako, nagdugong Bisaya. Kaya proud na proud ako sa iyo. Sana bukas sa laban ni Mr. Chuls, manalo din siya. Ayan, bugbugin niyo yung mga kalaban, ayan. Mayayabang kasi, kaya ayan. Bulpi yung inabot, di ba? Tama yung sinabi mo Boy Tapang na dapat bago sila magyabang, yung may pagmayayabang na sila, di ba? Hindi yung puro yabang tapos wala naman pala, di ba? Kaya ayun, parang manok na parang manok na putak ng putak, hindi pa nangingitlog. Basta Boy Tapang, saludo ako sa iyo. Isa din akong isa din akong YouTuber dito sa ng Silangan sa Middle East. Ayan, nakasuporta lang din ako lagi sa iyo. Mga videos mo pinapanood ko. Sana isang araw ma-shoutout mo ako sa video mo. Ayan, salamat Boy Tapang, ha. Ayan. Huwag na nating patagalin to. Ayan na. Yung aking bagong sapatos. Ayan. Yan. Ayan Mirel. Mumurahin lang Mirel. Mura lang talaga. Mura ko lang nabili Nasa lang Ayan, nasa 171 real. Ang lalagay natin sa peso, nasa maabot din ng 2K. Ganun. Ayun, buksan na natin. Excited na rin ako makita. Hindi ko pa ito nakikita Nakarating lang ito kahapon. Excited na ako makita. Ayan. Maganda ba? Ganda ng spike Running shoes lang po siya. Running shoes. O sinong gusto mag-mine? Mine na kayo. Gago! Ay, sukat natin kung kasya. Ay, sa wakas nagkasapatos din na maganda-ganda. Minsan lang din ako makabili ng mga ganitong sapatos, yung mga original. Kahit andito ako sa abroad. Diba? Ayun, sukat natin kung kasya ba.
chinelas ko, sira-sira na. Oh, kala nyo ha, kala nyo sa mga abroad, mapipera. Ayan oh, sira-sira na yung chinelas. Ayun oh, kasyang-kasya. Ganda. Komportable yung paa ko ah. Maganda ba? Ganda to pang takbo pang jogging. Pag-exercise na ako nito. Grabe. Ayan. Nagsisimula na ako ngayon mag-exercise araw-araw. Para lumusog ang ating katawan tsaka healthy, di ba? Kahit dito lang sa bahay, ayos na. Ganda oh. Talaga pag may Meryl lang sa kalam. May Meryl Soriano Meryl na sapatos. Pwede mo exercise. Amazon ko nga pala ito na order guys. Yan, kung gusto nyo mag-order sa Amazon, yan, mura lang, ganda, Meryl. Biruin nyo, 2K lang, 2K sa sa piso sa atin sa Pinas, di ba? Dito hindi to class A original to. Iba yung class A. Sa atin bibili ka mga 2.5, mga class A pa yun, mga Nike na yun, binibinta sa mga nagla-live, mga class A. Ayan, ganda. Ganda sa paa. Kahit wala lang medyas ayos na. Oh, ang gaan ginagawa. Pwede na mag-jogging. Ganda sa paa. Iba talaga pag original, no? Yan, paano yun guys? Hanggang dito na lang tayo, mga kabisakol. Salamat sa panonood at saka huwag mong kalimutan
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa akin mga bagong videos. Ayan. Maraming salamat. Bye bye.